Rank 1 ang heart disease sa mga sakit na ikinamamatay ng mga Pilipino noong 2020. Higit na mas marami ang nasawi dito kaysa sa COVID-19 na nasa pang 7 rangko. Kulang sa 100,000 sa ating mga kababayan ang nasasawi dahil sa sakit sa puso. Batay yan sa naging pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA. Kada taon ay naglalaro sa 2.3% ang mortality rate sa sakit sa puso. Pero sa pagtatapos ng taong 2020, pumalo ito ng 17.3%. Sunod ang neoplasms o kilala na cancer na umabot din sa 10.8% ang pagtaas nito, katumbas ng higit 60,000 na buhay ang nawala. At ang pumapangatlo, ang sakit na cerebrovascular disease o stroke sa utak na relatibo rin sa sakit sa puso na pumalo sa 10.4% o higit 60,000 Pilipino na nasawi. Ayon sa health reform advocate at dating National Task Force Advisor Against COVID-19 na si Dr. Tony Lechon, ang datos na ito ay refleksyon ng takot ng mga Pilipino na magtungo sa ospital sa pangambang mahawaan ng COVID-19. Gayon na rin ang naging kakulangan ng gobyerno na bigyan ng halaga ang ospital na may espesyalista sa pangangalaga sa mga may sakit sa puso. Na isa na umano rito ay ang Philippine General Hospital o PGS. Philippine General Hospital is one example na dati ang daming tinitingnan ng mga sakit. Ngayon nasentro sila sa COVID. So na-displace yung mga pasyente na dapat tumingin ng mga coronary artery disease, yung mga may sakit sa puso. Bilang espesyalistang doktor, sinabi ni Lechon na ang pagpapabaya na hindi makonsulta ng doktor ang naging sanhi ng malaking bilang ng mga nasasawi dahil sa sakit sa puso at kanser. Maaagapan umano sana ito kung mula sa gamot at estado ng pangangatawan ng tao ay bantay sarado ng mga eksperto. Nawala yung face-to-face meeting eh. Bihira din kasi ang mga pasyente marunong gumamit ng tinatawag ng telemedicine. So, siyempre, iba rin yung talaga nakikita may pasyente. So, ang ibig ko sabihin, lalo pang lumala yung mga dating sakit na nakikita natin na gagamot natin. Base anya sa karanasan ng mga medical practitioner, kadalasan, grabe na ang kondisyon ng mga pasyente kung maidala sa ospital. Tapos yung cancer na maliliit yung bukol, dumadating na sa ospital, ay napa-spread na yung cancer. Ang pangatlo, dahil uncontrolled yung hypertension, nagkakaroon na sila ng stroke. So, pumapasok sila, mga paralisado na, or yung iba ay naputukan na ng ugat dahil hindi nakakapag-check up. Mungkahi ni Dr. Lechon magkaroon sana umano ng community satellite clinic ang kada barangay. Mahalaga rin anya na maging bukas sa isip ng ilan na huwag manguna ang takot sa COVID-19, lalo na't kung ang kondisyon ng pangangatawan ay sumasailalim na sa ibang sakit na nangangailangan ng gamutan. Buwan ng Mayo ng taong 2020, nailunsad ng DOH ang telemedicine na limitado lamang sa NCR. Isinunod dito ang One Hospital Command Center na komprehensibong nangangasiwa sa mga COVID-19 referral hospital. Dito naman sa Pampanga, ipinaiiral ang Focus Hospital na tangi sa 11 district public hospital. Ang Diosdado P. Macapagal Hospital sa Guagua, Pampanga ang tumatayong COVID-19 center. Tila mababa naman ang kamalayan ng mga kabalen sa tinatawag na online check-up. Sa online po, kunyari, magpapakonsulta kayo sa doktor online. Sa tingin nyo, okay siya o hindi rin? Hindi rin kasi hindi talaga todo yung nakikita ka talaga. Iba talaga yung nakikita ka. Opo. Tsaka siyempre yung mahahawakan ka. Sir, sa tingin nyo, okay pa yung online check-up? Para sa akin po, maganda yung face-to-face. At ang ilan sa mga kababayan natin, hindi lang ang takot sa COVID-19 ang inaalala, kundi maging ang umano'y protocol na sadyang mabigat sa bulsa. Iniiwasan po ba natin yung test agad kasi mahal din po yun. Unang-una, wala pong pera.
Tapos pinapatest pa agad sa COVID test. Oo, sasabihin, COVID ka agad. Paulo G. Santos, CLTV News.